Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan, nagpabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, September 23 hanggang 25, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Ngayon, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw po ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Meron po tayong napakahabang trough. Ito po yung surface trough na nakakabit po sa bagyong si Marce o si Dolphin. Nasa labas na po ng PAR na may hangin pong 95 kph. Lumalapit na po siya sa may dalampasigan po ng katibugang bahagi po ng hapon. At nakita po natin itong surface trough ay magbibigay po ng mga malalakas na thunderstorms sa may gitna at katimugang Luzon kasama po ang Metro Manila, Bicol Region, Marinduque, Romblon, at Mindoro. So, inaasahan po itong mga severe thunderstorms na ito. So, mag-iingat lang po sa mga kidlat at mga panandaliang pagbabaha kapag nasa low-lying areas po kayo o flood-prone areas sa mga lugar na binanggit natin. Samantala po, dito po sa may bahagi po ng extreme northern Luzon, Batanes, Babuyan Cubao Islands, Taiwan, at southeastern China, ay meron na pong unang patikim nitong mahinang hanging amihan o northeasterly surface wind flow. Bibigay po ng preskong panahon dito sa dulong hilagang Luzon. Lalo na pagdating po ng kalagitnaan ng katapusan ng Oktubre, mag-start na po ang konting amihan dito sa bahagi nito. Samantala, humahabol pa rin yung mahinang habagat naman dito sa baba po ng trough. Sa may southern part ng trough, ito po yung southwesterly surface wind flow na pinapa-enhance bahagya nitong mahinang LPA dito sa may silangan po ng Kabikulan. Wag po tayo mag-alala dahil ito po ay wala naman po ito, hindi po ito maging bagyo, agad lamang po ito sa may silangan ng Batanes at may maintain siya bilang isang LPA. Wala pong pinapakita ang mga computer models na ito po ay maging malakas na bagyo o mahinang bagyo, but babantayin po natin sa mga susunod na araw kung ano maging development itong LPA. Dahil po nasa 50-50, baka may mag-form, but wala pa so far sa mga computer models na pinapakita. Nasa less than 50% ang probability. So far, kaya shallow lang po ito. Wala pong chances ito na mag-develop. But antabayanan natin ito sa mga susunod na araw. So, ang buong bahagi po ng ating bansa ay magiging maaraw hanggang maulap ang papuwirin sa hapon o gabi, na may mga chances na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Sa labas ng ating bansa, wala naman po tayong inaasahan po na nag-form dito. Mayroon lang tayong surface trough sa katibugan bahagi po ng Guam, ITCZ po sa may Eastern Marshall Islands. LPA 95W, mataas po ito sa may east ni Dolphin, less than 35% chance, at ma-absorb lamang po yan sa dumadaan po na stationary front na kumakabit na yung kay Dolphin. So si Dolphin po, bilang isang 95 kph na tropical storm, ay inaasahan po ito na magiging subtropical cyclone o extratropical cyclone. Magiging parte na po siya ng stationary front o itong frontal system. Mangyayari po yung kanyang tropical characteristics na kumukuha po ng enerhiya galing po sa mainit na singaw po mula sa dagat, ay mapapalitan po yan ng enerhiya mula sa lamig. Okay? Kaya po tinatawag nating extratropical cyclone. Mawawala na po yung kanyang tropical characteristics, magiging subtropical na po siya, na ang nagpapalakas na po sa kanya ay yung lamig na environment. Dahil po dito sa subtropics, medyo malamig po dyan. May halong lamig at init na po. Kaya kita po natin itong stationary front. Naglalabanan po ang hot air mass. Yung hot air mass, pag ganito po yan. At dito naman yung cold air mass, pababa. Kaya, since nagbabanggaan po siya, magkakaroon po dyan mga thunderstorms. So, kumabit na po dyan si Dolphin, mawawala na po yan. Okay, so yan po ang ating GovSat. Ito naman po yung fast animation. Ayan po si Dolphin. Madaan po sa may southern coast, sa may south ng Japan. At ito po yung mga thunderstorms na yun sa malaking bagay na po ng ating bansa, lalo sa may Central Luzon. Ito naman po yung zoom in southern animation. So kitang-kita po natin dito. Pagdating ng hapon, mga 1:00, nagbibuild na po yung mga massive thunderstorms dito sa malaking bagay po ng Luzon, lalo na sa may central at southern Luzon. May parte rin ng mga convective thunderstorms dito sa may northern Luzon. At apektado po ang malaking bahagi po ng Luzon kasama po Metro Manila. So, inasahan po dito mga malalakas na ulan,
may bugso ng hangin. At hindi naman po ito tatagal ng 2 oras. Mga 1 to 2 hours po itong mga localized thunderstorms na ito. Pag nag-join forces, malaki po siya. So, posibleng may mga floodings po pwede maganap dito. But mag-ingat lang po sa mga low-lying areas. Sa Bicol, dito po sa Naga, may dumaan po ng malakas na thunderstorms, Camarines Sur. At 1 to 2 hours din. Sa ngayon, wala na po. Dito po sa Mindoro area. Ang ibang areas po ng Visayas, Mindanao, meron rin po mga maliliit naman na mga thunderstorms. Okay, so yan po ang, by the way, ito po yung shallow LPA, halos nalulusaw, mahina. Wala po tayong dapat ikabahala. Now, ito po yung ating forecast mula sa windy.com. Ito po yung ECMWF forecast for the next 2 days. Bukas po ng hapon, alas 4, Huwebes, inaasahan pa rin mga isolated thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, Visayas, Mimaropa at Mindanao. Same weather situation ang inaasahan po sa darating pong Biyernes, although may mga severe thunderstorms naman po ang pwedeng mangyari dito sa malaking bahagi po ng Central Luzon, kasama po Metro Manila at Northern Mindoro. Isolated ones sa Kabikulan, Visayas, Mimaropa at rest of Mimaropa, and Mindanao. At kung titingnan natin yung pinaka-latest Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po yung latest, simula na yung araw na ito, September 23 for the next 2 weeks. So for week 1, September 23 to September 29, inaasahan po nating normal po ang klima sa Pilipinas. Subalit may medium chance or 50% chance na baka may mag-form pong tropical cyclone dito sa may silangan bahagi po ng Batanes. But chinek natin kanina yung forecast models, wala pa pong pinapakita. Although yung GFS mukhang may mag-form but hindi pa yan sure. So possible active LPA lang siya o depression. Samantala, pagdating po ng week 2, September 30 hanggang October 6, above average rainfall sa may bahagi po ng northern Vietnam, southern China at Batanes, Cubao Islands. 50-50 ang chances naman po nito. Moderate din ito. So, hindi pa sure kung magiging above average. But, ang Pilipinas ay normal po ang precipitation, ang climate natin. But, gaya ng sinabi natin, nag-start na po yung La Nina nung August. So, yung epekto po niyan ay magsimula Oktubre all the way na po yan hanggang Marso next year. So, possible light to moderate ang La Nina natin. So, ito po yung pinaka-latest as of the September 20, mid-September forecast mula sa IRI o IRI and the Climate Prediction Center ng NOAA. So, sila po yung official from the US. So, kita po natin yung September, October, November na forecast ng La Nina ay mataas na po, nasa 79%. So, hanggang Marso po ay nasa may above 50% ang probability ng La Nina. So, expect natin ang above average rainfall sa Pilipinas simula next month hanggang sa Marso. So, pag sinabing above average, inulit ko, pag yung ulan ay ang isang buwan na ulan sa, let's say, sa Naga City ay 500 mm sa December, pwede umabot ng lampas po sa 500, 700 o 1,000 mm. So, depende na po yan kapag kausa po siya ng easterlies na dala ng La Nina o thunderstorms or low pressure area or sana wag naman bagyo ha. Okay? So, kasi ito yung ayaw natin, lalo na yung may pandemic. So, ito naman po yung added forecast, multimodal probability forecast sa ulan. Galing po ito sa IRI, University of Columbia. This is issued na in September. So, for October, November, December 2020, tingnan po ninyo, ang Pilipinas ay napakataas po. Above average po ang ulan. So, ang Bicol, Visayas, Mimaropa, Central and Southern Luzon, Sulu Archipelago ay nasa 60 to 70% above normal po ang rainfall probability. While ang Northern Luzon, Mindanao will be around 45 to 50%. So, may pagbabago ito next month. So, next month, yung forecast natin is November, December, January na po. So, this is for October, November, December. So, at least ito, malalaman ninyo kung ano mga forecast sa ulan sa mga susunod na 3 buwan
So, yung magtatanim po dyan, inaasahan pong overwhelming po yung mga ulan. So, medyo okay naman po sa mga rice fields, but I don't know sa mga ibang crops. Okay? So, yan po ang forecast. Dahil po may La Nina po tayo, medyo mahirapan po tayo tuyo ng mga bigas niyan. So, usually morning lang medyo mainit, hapon o gabi yan, mga maulan, mga thunderstorms sa mga inaasahan. Okay, so next month may bagong update na naman tayo sa La Nina at itong 3-month multi-model probability forecast sa ulan sa ating bansa. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ng araw ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest. Mula sa typhoon2000.com, ito si Mike Padro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aming weather channel.